Pero papalamig ko ni guys. We're going to make Spanish style sardines na bangus. Ito mga ingredients. Bangus. Binabad ko na siya sa tubig kumayasin. Brine solution. Tawag dyan. Tapos may bawang. May bell pepper. Carrots. Pagkakan nyo na sa sili. Tapos meron tsaka ako yung isang pirasong bangus. Pero malaki siya.
guys, luto na.